Hi guys! Welcome to my vlog. Ang menu po natin for today is Putcherong tilapia, lutong Kapampangan po. So, meron tayo ditong tilapia. Nilagyan ko na yan ng asin. Meron tayong garlic onion, bagyo beans, cabbage or repolyo, patatas, at meron tayong saging na saba. So, meron din po akong evaporated milk. Maliit lang po kasi konti lang ang kukunin natin. Ito po yung magandang gamitin natin kasi medyo salty siya. Unlike the other evaporated milk, medyo may tamis po. So, ang gagawin ko naman ngayon, bali maghihiwa ho tayo, then ipa-fried natin ang tilapia. Pinainit ko na po ang kawali at naglagay na po ako ng mantika. Mainit na yan, then ilalagay ko na ang tilapia. So guys, tatlo muna ang ilalagay ko at tatlo ang natira. So, ito pong bawang na to, pupukpukin ko po yan. So, guys, dito ko siya ilalagay, oh. Dito ko ilalagay sa favorite kong, favorite ko po siya. So, ito yung gagamitin ko, guys. Maganda to. Dami pong saging. Madami pa yan. Ito pa po. Yan. Masarap talaga kasi ang saging na saba sa putcherong luto naming Kapampangan. Yun po yung gusto ng mga anak ko. Itong itong patatas kaya konti lang. Hindi nila masyadong bet. Ako lang ang kumakain. Next naman, itong ating beans. So, itong beans na to, babalatan natin yan. Beans naman po. Yan, tatanggalin natin yung kasing tawag dito sa tabi ito. So guys, okay na. Gagawin naman natin ngayon sa beans. Aanoyin lang natin yung beans. Yung ganyan lang. Yan. Ganyan lang po siya kalalaki. Ganito lang po. Yan, ganito lang. So, i-check muna po natin yung isda kung luto na yung side, yung kabilang side. So guys, babalik na rin na po natin ang ating isda. Next naman po, ito nga yan, continuous natin yan. Ihiwain natin. Puputulin lang natin yung ating beans. So, next naman po ang ating repolyo. Kasi tingnan nyo po, may mga butas. Sabihin, may mga uod sa mga bulate, mga kumakain ng gulay. Yung kasi nagtatago sila dun. So, wala siya. Yun, guys. So, guys, na-prepare ko na lahat ng kailangan natin. Yun naman ang gagawin ko. Abang iniintay natin, abang piniprito natin yung tilapia, lilinisin natin ang tabi natin.
Ang unang gagawin po natin, magpa-fried muna tayo ng saging. Saging and patatas po, pwede na pong pagsasabayin yan. So guys, luto na po yung ating saging na saba. Ito yung saging na to kasi feeling ko matigas pa yung patatas. Then yung isang saging medyo ilaw pa. So isusunod ko na po yung feeds. So guys, yung beans natin okay na. Next naman are repolyo. Meron po. Tatlala. So, our repolyo is cooked also. Para hindi masunog yung kawali natin. So, isasabay ko na po yung garlic sa onions. Then, lalakasan na natin ang apoy para mabilis maluto ang pagkain. Basta, pag nilakasan po natin ang apoy, kailangan nakaalalay tayo sa niluluto natin. Bam! So, guys, maglalagay ako ng kamatis. Doon sa mga ingredients na pinakita ko sa inyo, wala pong kamatis sa aking pinakita. Pasensya na po, nakalimutan ko po. Kasi po excited na akong kumain ng puchero. Kaya pati kamatis, sa sobrang excited ko, takam na ako. Nakalimutan ko na pong maglagay ng kamatis. So, ito po, may kamatis po yung puchero. Puchero namin. Puchero Kapampangan. May kamatis po pala. Kalimutan ko. Next naman po, tatakpan natin para mas madali siyang lumambot. So guys, i-check na natin ang ating kamatis kung malambot na. Dudurugin po natin or imamas natin. Yan. So next naman po, maglalagay po ako ng konting tubig. Konti lang guys, konti lang po. So dagdagan pa natin. Yan. Ilalagay ko na po yung isda. Isda muna po pala bago evaporated milk. Bago evap. Para po yung lasa ng isda ma-absorb ng ating pinaka-sauce. Kasi pag nilagay na natin yung evaporated milk, mag-aano na po siya. Magi-sticky na siya. Pagkalagay guys, balik ka rin agad para next naman po, titikman natin bago natin lagyan ng milk. Ay, sarap. Wow. Mas maganda po siguro kung dagdagan nyo pa ng kamatis, mga 6 or 8, ganun po. May asim-asim ng konti. Next naman, maglalagay na po ako ng milk. Wow! Lalo pong sasarap to. Konti lang.
kulang pa sa milk. Medyo nalalasaan ko po kasi ang matabang sa milk. Yun. So, masarap na po siya kasi luminamnam na siya. At the same time, parang naghalo na po yung lasa ng milk at ng next naman lalagyan natin yung mga gulay. So, tulad nito, yan. Ganyan lang po talaga yan. Huwag na lang natin galawin yung mga isda. Kasi pag ginalaw natin yung isda, madudurog talaga siya. At ilalagay na natin yung beans. Kasi na-fried na naman po yan eh. Then, i-cover natin ng konti para ma-absorb ng gulay ang ating sauce. Pinaka-sauce po. Lalakasan ko siya ng konti. Then, i-cover ko siya ng konting oras lang. Oh. Hindi kasya. Konti lang. Madali lang. Yan. Okay na yan. Babalik na rin lang natin yung sarap po nito. Nagugutom na ako eh. Siguro dito ko na lang ito pipicturean kasi sabi ko nga po sa inyo, mas dinagdagan ko po yung gulay. Kasi ang gusto ko talaga dito ang gulay. Lagay na rin po ako repolyo. Diba? Wow. So, mas lalo pong sumarap yan. Nilagyan ko ng repolyo. Sarap na. Wow! So guys, i-cover natin ng konti. Yan po, malapit na pong maluto ang ating putcherong tilapia. At dyan ko na rin po pipicturan. Yan. So guys, our puchero is done. Luto na po ang ating puchero. Sana po may na-share ako sa inyo. Don't forget to like, comment, pa rin na rin po yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na video ko. And of course, subscribe to my YouTube channel po. Tama-tama po palobat na yung aking battery. Goodbye po and God bless you.